So ayan guys, ito na po yung tuloy. So ngayon gagawin natin is nakuha tayo ng fish malunggay. So ito naman po yung tuloy or fish na sardines. Ito naman yung bilong-bilong. So itong dalawang to gagawin namin to ng tinula. Ayan, so lagyan natin ng malunggay, tapos lagyan natin ng sibuyas loya at saka sibuyas dahonan. Meron tayo ditong organic na saging. Yan. So ngayon lagyan muna natin ng tubig para sa sabaw. Ayan. Kunti lang. Ayan. So lagay na natin dito ating saingan. Ayan. Yun. Ayan, so takpan natin. So yan, unahin natin yung bilong-bilong. Ito yung bilong-bilong. Ayan, kasi lagyan natin ito ng sabaw eh. So lagyan natin dyan. Gasa natin. Yun. Tapos kunin natin yung lamang loob. So yung lamang loob is nandito po yun. Yun. Yan. Kunin natin yung kinain niya. Yan. At saka yung hasang. Dito yung hasang. Yan. So, okay na yan. Ito namang isa. Kunin din natin to. Yun o. Kanyang lamang loob. Yun. Tapos ang kanyang hasang. Ayan. Okay na yan. Sa ating tinula. So, next natin gagawin is yung ingredients. Yes, ang ingredients. Basic lang guys, ganyan lang. Next is yung luya. Mas masarap kasi paglagyan ng luya. So next is ang sibuyas dahonan. Ayan, so ready na po yung ating para sa tinulang bilong-bilong. Ayan. So next is ang ating inihaw.
dyan. Okay. Nah. Lagyan natin ng asin. So, next natin is ang malunggay. Bukal na tayo. Awa daw. Gamay na lang. So malapit na kumukulo yung ating saingan guys. So ilagay natin yung ating isdang bilong-bilong. Tay. Ang apa yung nuni mo? Okay na yan. Iyan o. Kumukulo na no. Yes, dahonan. Tapos ang ating luya. Ayan. Tapos ang sibuyas. Boom. Ayan. So takpan natin. Yan, ilagay na natin yung isda. Yun, kumukulo. Yan. Oh, gusto mo. Takpan na natin. Ayan, so ilagay na po natin yung malunggay natin na organic. Ayan, kumukulo na po. Ilagay na natin. Ayan. Stock pa natin. So, next guys is magsugbata og sardines yan. Ay na lang. Wait, tamo.